Halina mga bata, tayo nang mag-aral, sa math walang maiiwan. At sayang mag-aral, tayo nang matuto, upang ika'y umasenso. Maging matyaga, maging matalino, halina mag-aral na tayo. Maging matyaga, maging matalino, halina mag-aral na tayo. Halina mag-aral na tayo. Halina, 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 mag-aral na tayo. Magandang araw po muli sa ating lahat. Maraming salamat sa lahat ng Batang Mandunong, home learning partners at mga guro na patuloy na tumututok sa Project SOAR, Series of Online Academic Reviews for Mathematics CLAID Learning Modules, Week 8. I'm Ma'am Karen Sota from Andres Bonifacio Integrated School.
At ako'y napapaalala na para maging updated sa mga video lessons, huwag kalimutang bisitahin, i-like at i-follow ang Mathematics Teachers Association of MANDdunong Math Team Facebook page at i-like, share at mag-subscribe sa MTM YouTube channel. Kanina, napakinggan natin ang mahusay na pagbabahagi ni Sir Jomi D. Locampo ng advanced lessons sa grade 7 learners. Ngayon naman, tayo nang makinig sa isa pang mahusay na guro mula naman sa hanay ng magagaling na grade 8 mathematics teachers of MANDdunong. Ang susunod nating teacher reviewer ay nagtapos ng kursong Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics sa Rizal Technological University at nagtapos bilang cum laude. He is also a former teacher at Philadelphia High School, a Chinese school in Quezon City. Kaway-kaway grade 8 learners, tayo nang makinig at matuto kay Sir Jonathan Roman ng Ilaya Barangka Integrated School. This time, para sa session na ito, ating pag-uusapan ang Week 8 ng Project CLAID Module for Mathematics 8, specifically yung Module 8A, 8B, and 8C. So let's start! Ang session natin para sa araw na ito ay Systems of Linear Equations in Two Variables. Ako nga pala si Mr. Jonathan P. Roman, a Math 8 teacher from Ilaya Barangka Integrated School. Ano nga ba ang mga objectives ng ating session para sa araw na ito? First is define a system of linear equations in two variables. Second, illustrate a system of linear equations in two variables. Third, describe the solution to a system of linear equations in two variables. Fourth, categorizes when a given system of linear equations in two variables has graphs that are parallel, intersecting, and coinciding. Fifth, identifies the different kinds of systems of linear equations. And the last objective, solves the systems of linear equations in two variables by graphing. So, umpisahan natin sa definition ng systems of linear equations in two variables. So, a system of linear equations in two variables consists of two or more linear equations made up of two variables such that all equations in the system are considered simultaneously. It can be written in the form ax plus by equals p or cx plus dy equals q, where any of the constants can be zero with the exception that each equation must have at least one variable in it. So basta dalawa o higit pa sa dalawa ang equation, ang linear equations in two variables sa given, that is considered a system already. So yung A, B, P, yung C, yung D, at yung Q, yan po ay mga constants or in layman's term, mga numero. Ano bang halimbawa ng system of linear equation in two variables? So we have here 2x plus y equals 15 and 3x minus y equals 5. Next is determining whether an ordered pair is a solution to a system of linear equations in two variables. Ordered pair, or it can also be termed as coordinate. A solution to a system of equations is a value of x and a value of y that when substituted into the equations satisfies both equations at the same time. Solution, or it can also be termed as solution set, ito po ay mga value ng x at mga value ng y na kapag ipinalit natin doon sa mga x and y sa ating equation, masasatisfy niya. Pag nasatisfy, ibig sabihin, solution siya ng system. Ano-ano ba yung paraan? Ano ba yung mga steps para malaman natin kung ang given ordered pair ay solution ng isang system of equation? So these are the steps that we're going to follow later on in our examples. So step 1, substitute the ordered pair into each equation in the system. Number 2, determine whether true statements result from the substitution in both equations. If so, the ordered pair is a solution.
Let's start with the first example. Determine whether the ordered pair 5, 1 is a solution to the given system of equations x plus 3y equals 8 and 2x minus y equals 9. Okay, so these are our steps. Substitute the ordered pair into each equation in the system. That is the step 1. In step 2, determine whether true statements result from the substitution in both equations. If so, the ordered pair is a solution. Let's start with step 1. Our given ordered pair is 5, 1. In our ordered pair 5, 1, our x is 5. Our y is 1. Now, starting with our first equation, x plus 3y equals 8, itong value ng x and y ay ating isa-substitute kay x plus 3y equals 8. Kasi yun ang sinasabi sa step 1. Ang kalalabasan, 5 plus 3, quantity 1 equals 8. Kasi yung x natin ay 5, yung y natin ay 1, base dun sa ating given ordered pair. Simplifying it further, we have 5 plus 3 equals 8. Ang kalalabasan, 8 is equal to 8. Ngayon, sa step 2 natin, kailangan natin mag-decide kung ito ay true or false. Alam natin na yung nasa kaliwa at nasa kanan ay nagtugma base sa ating solution. In that case, this is a true statement. So, ibig sabihin, yung ating ordered pair na satisfy niya yung unang equation. Ang katanungan na lamang, yun din ba kaya ang mangyayari pag ginawa natin ang prosesong ito sa second equation? So, our second equation is 2x minus y equals 9. Again, our x is equal to 5. Our y is equal to 1. Applying our step 1, which is the substitution of the values of x and y, we have 2 quantity 5 minus 1 equals 9. Simplifying it further, we have 10 minus 1 equals 9. The result is 9 is equal to 9. Dahil nagtugma yung nasa kaliwa at nasa kanan, this is a true statement. Ngayon, paano ba natin i-apply as a whole yung step 2? Ang sabi sa step 2, determine whether true statements result from the substitution in both equations. If so, the ordered pair is a solution. In other words, sa step 2, kailangan sa bawat equation makakuha tayo ng true statement. Pag parehas na true, ibig sabihin yung ating ordered pair ay solution ng given system. Ngayon, kung ating titignan yung ating solution, tayo ay nakakuha ng parehong true statement sa parehong equation. Sa madaling salita, 5, 1 is a solution of the given system. Example number 2. Determine whether the ordered pair negative 3, 2 is a solution to the given system of equations 3x plus 5y equals 1, 4x plus 2y equals negative 10. So kagaya ng ginawa natin sa example number 1 kanina, gagamitin natin guide itong mga steps na ito upang matukoy natin kung ang negative 3, 2 ay solution nga ba ng system na 3x plus 5y equals 1 and 4x plus 2y equals negative 10. So ang step 1 natin, substitute the ordered pair into each equation in the system. Step number 2, determine whether true statements result from the substitution in both equation pair is a solution. So sa ating ordered pair na negative 3, 2, ang x natin ay negative 3. So x is equal to negative 3. Sa ordered pair na negative 3, 2, ang 2 ay ang ating y. So y equals positive 2. Unahin natin i-test ang ordered pair doon sa ating first equation na 3x plus 5y equals 1. So sabi sa step 1, substitute the ordered pair into each equation in the system.
So pag ginawa natin yun sa first equation, ang resulta, 3 quantity negative 3 plus 5 quantity 2 equals 1. Ang nangyari lang, yung x natin, pinalitan natin ng negative 3. Tapos yung y natin, pinalitan natin ng positive 2. Kasi yun ang given ordered pair. Simplifying this further, we have negative 9 plus 10 equals 1. So basically, multiply lang natin si 3 and negative 3, and then we multiply 5 and positive 2. Kaya nagkaroon ng negative 9 plus 10. Pag sinimplify pa natin, positive 1 is equal to 1. Dahil tugma yung nasa kaliwa, dun sa kung ano ang nasa kanan, ibig sabihin, ito ay true statement. Ngayon, itry naman natin ngayong i-test ang ating ordered pair doon sa ating second equation na 4x plus 2y equals negative 10. So dahil ang x ay equal sa negative 3 at ang y ay equal sa 2, ang resulta, 4 quantity negative 3 plus 2 quantity 2 equals negative 10. So basically, sinubstitute lang natin yung value ni x and then value ni y doon sa ating second equation. Kaya nagkaroon ng 4 quantity negative 3 plus 2 quantity 2 equals negative 10. Na kapag sinimplify pa natin, magiging negative 12 plus 4 equals negative 10. So we just multiply 4 and negative 3, kaya nagkaroon ng negative 12. And then we just multiply 2 and 2, kaya nagkaroon ng 4. Na kapag sinimplify natin, we have negative 8 equals negative 10. So dahil hindi tugma yung left and right ng ating second equation, basically hindi tugma yung left tsaka yung right, it is a false statement. Ngayon, i-apply natin ngayon yung ating step 2 dito sa ating dalawang equation as a whole. Kung ating uuliting basahin ang step 2, determine whether true statements result from the substitution in both equations. If so, the ordered pair is a solution. In other words, sa step 2, kailangan makakuha tayo ng true statements, both equations. Dahil sa equation 1, nakakuha tayo ng true statement, pero sa equation number 2, nakakuha tayo ng false statement. Sa madaling sabi, hindi po na-satisfy ni negative 3,2 ang ating given system sa example number 2. Ano ang implication? It only means that negative 3,2 is not a solution of the given system. Let's have now the graph of systems of linear equations in two variables. Now, there are three types of systems of linear equations in two variables. So may tatlong uri daw ng systems ng linear equations in two variables. Yung una is consistent and dependent equations. So ano ba yung ine-expect natin once na maka-encounter tayo ng consistent and dependent na system ng equation? At ano ang kailangan tandaan para masabi na consistent and dependent ang isang system? Una, when it comes to number of solutions, so dinefine na natin sa nakaraang topic yung ibig sabihin ng solution. Yung number ng solution, as far as consistent and dependent equations are concerned, many siya, marami siyang solution. Pwede rin natin sabihin infinitely many solution. Second na kailangan natin tandaan, yung slopes at yung y-intercepts ay equal. Yung slope natin ay denoted by the symbol M at yung y-intercept ay denoted by the symbol B. At lastly, ang ine-expect natin kapag consistent and dependent, yung graph niya ay coinciding. In layman's term, iisa lang ang graph niya. In layman's term, nagpatong yung graph o yung linya nung dalawang equation doon sa system. So ano bang halimbawa or example ng graph na coinciding? So yan po ang magiging itsura niya
kapag ginraph natin ang isang system na consistent and dependent. Second kind of system, we have consistent and independent equations. So ano ba ina-expect na of solutions niya? 1. So meron lang siyang isang value ng solution, specifically for the value of x and the value of y. When it comes to the slopes, yung slopes niya ay hindi equal. The slopes are not equal. While the y-intercepts or b could be equal or unequal. Ulitin natin, ang slope niya ay hindi equal. Pero yung y-intercept niya pwedeng equal, pwedeng hindi equal. Pagdating naman sa graph, sila po ay intersecting. Pag yan ay in-sketch natin sa Cartesian coordinate system, we have a graph like this. The last type or kind of system is inconsistent equations. So anong ina-expect natin pagka inconsistent? When it comes to number of solutions, wala po siyang solution. No solution. No value of x and y. Later on, malalaman natin bakit wala. Second, the slopes or the m are equal or have no slopes at all, while the y-intercepts or b are not equal. Ang kind of graph niya ay parallel. Ano ang halimbawa ng parallel lines as far as inconsistent system of equations are concerned? So, eto siya. Tatandaan lang natin, para magkaroon ng value ng x and y ang isang system of linear equations in two variables, kailangan silang magdikit or magpatong. Sa kaso ng number 3, dahil hindi naman nagpatong, dahil nga parallel, wala tayong ine-expect na solution sa kanya. Kaya ang number of solution, kung inconsistent system of equation ang pag-uusapan natin, no solution. So ating i-summarize yung mga pinag-usapan natin kanina. So pagka consistent independent, ang graph niya ay coincide o coinciding, ang slope ay equal, ang y-intercept ay equal, while the number of solutions ay infinitely many. For consistent and independent, ang graph ay intersecting, ang slope ay unequal, ang y-intercept ay equal or unequal, while the number of solution is 1. And lastly, for the inconsistent, the graph is parallel, the slope ay equal, the y-intercept ay unequal, number of solution, no solution. Just always remember, for easy identification of the slope, which is denoted by the symbol M, and the y-intercept denoted by the symbol B, each equation in a given system must be written in slope-intercept form, y equals mx plus b. Kasi kung i-convert natin sa slope-intercept form ang ating given system, napakadaling i-identify ng slope at ng y-intercept kung yun ang ating gagawin. Let us have the examples. Without graphing, determine the kind of system of linear equations, graph, and the number of solutions. Number 1, x plus y equals 3, x minus 4y equals negative 2. So kagaya na sinabi ko kanina, dun sa table natin kanina ng summary ng characteristics ng tatlong uri ng systems of linear equation, always rewrite each equation in slope-intercept form, which is y equals mx plus b, for easy identification of the slope denoted by m and the y-intercept denoted by b. Our slope-intercept form is y is equal to mx plus b. Yung first equation natin na x plus y equals 3 ay ating i-transform sa y equals mx plus b. Kung ating titignan, yung term na may x at yung constant term, kasi yung b constant yan ay nandun lahat sa kanan.
So, i-apply natin sa ating first equation by transposing our x on the right side. We will have y equals negative x plus 3. From here, our slope is negative 1. So, m is equal to negative 1. While the y-intercept is equal to positive 3. So, b is equal to 3. Yun din ang gagawin natin sa ating second equation na x minus 4y equals negative 2. Itra-transform natin siya sa slope-intercept form. So, applying that here, we will transpose x doon po sa right side. So, we will have negative 4y equals negative x minus 2. However, yung y natin ay may katabi na negative 4. So, kailangan natin siyang tanggalin by dividing each terms by negative 4. So, negative 4y divided by negative 4 equals negative x divided by negative 4. And then, minus 2 divided by negative 4. Ang kalalabasan, so kinancel natin yung negative 4 over negative 4. So, y is equal to 1/4 x plus 1/2. Wherein, our slope is equal to 1/4. So, m is equal to 1/4. Our y-intercept is positive 1/2. So, b is equal to 1/2. Kung ating uusisain, yung ating m na nakuha sa dalawang equation ay hindi po equal. Yung b na nakuha natin sa dalawang equation na ito ay hindi rin po equal. So kung ating babalikan yung summary kanina, pag ang slope ay hindi equal at ang y-intercept ay hindi equal, lumalabas na ang kind of system natin ay consistent and independent. Ang graph niya ay intersecting, while the number of solutions ay 1. So base sa ginawa natin at kung ikukumpara natin doon sa characteristics ng consistent and independent, kahit hindi natin i-graph at kahit hindi pa natin i-solve, alam na natin na ang value ng x and y niya ay iisa lang. At ang graph niya ay mag-i-intersect. Kasi alam natin ang characteristics ng consistent and independent system. Ituloy natin sa example number 2. 4x plus y equals 6, 4x plus y equals 10. The same thing, rewrite each equation in slope-intercept form y equals mx plus b for easy identification of the slope denoted by symbol m and the y-intercept denoted by the symbol b. So, ulitin natin na ang ating slope-intercept form ay y equals mx plus b. So, umpisahan natin sa first equation natin. So, yung 4x plus y equals 6 ay ating itra-transform sa y equals mx plus b. Kung ating babalikan ang slope-intercept form, lahat ng mga terms na may x at ang constant term, which is our y-intercept, ay nasa kanan. So, mangyayari dyan, sa ating equation na 4x plus y equals 6, ita-transpose natin si 4x dun sa kanan. Ang magiging sagot, y equals negative 4x plus 6. Wherein, ang value ng ating slope ay negative 4. Kaya ang m ay equal sa negative 4. Ang ating y-intercept ay positive 6. Kaya ang b ay equal sa positive 6. Ito rin yung gagamitin nating proseso dun sa equation na 4x plus y equals 10. So ituloy natin sa 4x plus y equals 10. So by transforming this equation to slope-intercept form, we will transpose 4x on the right side. So we will have y equals negative 4x plus 10. Wherein,
Our slope is equal to negative 4. So M is equal to negative 4. And yung ating y-intercept ay 10. Ibig sabihin, ang b natin ay equal sa positive 10. Now, let's try to analyze. Yung value ng ating m ay pareho dito sa dalawang equation. Pagkatapos, yung y-intercept natin o yung b ay magkaiba dito sa ating given system. Ngayon, kung ating matatandaan dun sa ating summary table ng kinds of systems of linear equations in two variables, kung magkaiba ang mga value ng y-intercept, pero pareho ang values ng mga slope o ng mga m, ibig sabihin, ang kind of system na ito ay inconsistent. Ang magiging graph niya ay parallel at ang number of solutions ay no solution. So kahit hindi pa natin ginagraph ang number 2 at hindi pa natin sinosolve for the value of x and y itong number 2, alam na natin na ang kalalabasan niya ay parallel line at alam din natin na ang lalabas is no solution. Kasi alam natin ang characteristic ng inconsistent system of linear equations in two variables. Number 3, x plus 3y equals 5, 2x plus 6y equals 10. Umpisahan natin by rewriting each equation in slope-intercept form defined by y equals mx plus b for easy identification of the slope denoted by m and the y-intercept denoted by b. Again, ang ating slope-intercept form ay y equals mx plus b. So unahin nating i-transform si x plus 3y equals 5 sa y equals mx plus b. Na kung ating babalikan ang y equals mx plus b, yung term na may x at yung ating constant term na b ay nasa kanan. So pag in-apply natin kay x plus 3y equals 5, ating ililipat si x sa kanan. Ang resulta, 3y equals negative x plus 5. However, yung y natin ay may katabing 3. Dahil y lang ang kailangan nating mahanapan ng value, ating i-divide ang bawat terms sa 3. So, magiging resulta, 3y divided by 3 equals negative x divided by 3 plus 5 divided by 3. Pag kinancel natin yung 3, ang y natin ngayon is y equals negative 1/3 x plus 5 over 3, na kung saan ang ating slope ay negative 1/3. So si m ay equal sa negative 1/3. Ang ating y-intercept ay 5 over 3. Kung kaya't si b ay equal sa 5 over 3. Ituloy natin dun sa second equation na 2x plus 6y equals 10. So ganun din, itra-transform natin si 2x plus 6y equals 10 sa slope-intercept form. In that case, atin pong ililipat si 2x doon sa kanan. So ang mangyayari, 6y equals negative 2x plus 10. However, yung y kasi natin ay may katabing 6. So we can remove that by dividing each terms by 6. So 6y divided by 6 equals negative 2x divided by 6 plus 10 divided by 6. Pag kinancel natin yung 6 na yan, y is equal to negative 1/3 x plus 5 over 3. Na kung saan, ang ating slope ay negative 1/3. Kaya si m ay equal sa negative 1/3. Ang ating y-intercept ay positive 5 over 3. So, ibig sabihin,
si B ay equal sa 5/3. Ngayon, balikan natin yung mga values ng M at B na ating nakuha. So, tignan natin yung mga values ng M. Pareho. Yung values naman ngayon ng B, pareho din. Kung ating babalikan ang summary table ng systems, specifically yung kinds ng systems of linear equations in two variables, ang system or ang uri ng system na pareho ang slope at pareho ang y-intercept ay ating tinatawag na consistent and dependent. Ano ang ine-expect sa graph at sa number of solution kapag consistent and dependent ang system? Sa graph, coinciding. Ibig sabihin, iisa lang ang graph na tinutukoy nila or nagpatong. Ang number of solutions, meaning to say yung values ng x and y nila, yung numbers ng values ng x and y nila is many solution or infinitely many solution. Kasi iisa lang ang tinutukoy na linya yan eh. So, ibig sabihin, kahit hindi pa natin sinosolve yung values ng x and y nitong number 3, and at the same time, hindi pa natin ginagraph, alam na natin kung ano ang kalalabasan. Dahil, alam natin kung ano ang katangian or characteristic ng consistent and dependent system of equation. Dumako tayo ngayon dun sa last part ng ating session, which is solving systems of linear equations in two variables by graphing. Remember that each linear equation in two variables define a straight line. To solve a system of two linear equations in two variables, we graph both equations in the same coordinate system. Take note that the coordinates of any points that graphs have in common are solutions to the system since they satisfy both equations. In other words, ang linear equations in two variables, pag ginraph, lagi pong straight line dapat. And para malaman natin ang solutions ng systems of linear equations gamit ang graphical method, once daw na ginraph natin siya, hahanapin natin ang kanilang point of intersection. That point of intersection is the solution of the systems of linear equations in two variables because it will satisfy both equations in a given system. The solution of a system of linear equations can be determined algebraically or graphically. Algebraically meaning to say, isa-solve talaga natin yung solution, system of linear equations. Graphically, i-sketch natin yung graph para matukoy natin yung solution niya. For this session, we will just focus on finding the solution of systems of linear equations in two variables graphically. So, for number 1, we will graph both equations on a Cartesian coordinate plane. In our discussion later, this is pertaining to our examples later, we will use the slope-intercept form and the intercept method in graphing a line alternately. Number 2, find the point of intersection of the graphs if it exists. Example 1. Solve the following systems of equation by graphing. 2x minus 5y equals negative 25 and 4x minus 5y equals negative 15. For this example, let us use the slope-intercept form y equals mx plus b in graphing the said system. So, umpisahan natin kay 2x minus 5y equals negative 25. So, ang ating slope-intercept form ay y equals mx plus b, na kung ating pagmamasdan, yung y ay nasa kaliwa at yung term na may x at yung ating y-intercept na b ay nasa kanan. Pag yan ay in-apply natin kay 2x minus 5y equals negative 25, ating ililipat si 2x dun sa kanan. Ang resulta, negative 5y equals negative 2x minus 25. However, yung ating y ay may negative 5 sa tabi. So para matanggal yan,
ating i-divide ang bawat terms sa negative 5. So it means negative 5y over negative 5 equals negative 2x over negative 5 minus 25 over negative 5. Ika-cancel natin sa negative 5, ang resulta, y equals 2x over 5 plus 5, na kung saan ang ating slope ay 2/5. So si m ay equal sa 2 over 5. Ang ating y-intercept ay positive 5. So si b ay equal sa 5. Ngayon, ituloy natin ngayon dun sa ating second equation na 4x minus 5y equals negative 15. So same procedure ang gagawin natin. Atin itong itra-transform sa y equals mx plus b. So ang gagawin natin, ating ililipat si 4x dun sa kabila. So we have negative 5y equals negative 4x minus 15. However, yung y natin ay may katabing negative 5. So ang gagawin natin, bawat isang term ay ating i-divide sa negative 5. So negative 5y over negative 5 equals negative 4x over negative 5 minus 15 over negative 5. So ika-cancel natin si negative 5, ang resulta, y equals 4x over 5 plus 3, na kung saan ang ating slope ay 4 over 5. Kaya ang m ay equal sa 4 over 5. Ang ating y-intercept ay positive 3. Kaya ang b ay equal sa 3. Ang next nating gagawin ngayon ay ating i-sketch ang graph ng mga nakuha nating slope and y-intercept kanina. Sa first equation, ang nakuha nating slope ay 2 over 5. Ang nakuha nating y-intercept ay 5. Dahil gagamitin natin ang slope-intercept form sa pag-sketch ng graph, ating unang ipaplat ang ating y-intercept na b equals 5. So eto siya. Paano yung slope? Dahil ang ibig sabihin talaga ng ating slope ay rise over run, ibig sabihin, from positive 5 na ating y-intercept, ang sabi kasi 2 over 5, rise over run, tayo ay lalakad paakyat ng 2 steps. So, eto yun. And then from there, tayo ay lalakad ng 5 steps pa kanan. So, ayan yun. Okay. Ang resulta, so yan po yung graph o yung linya ng unang equation kanina. Sa pangalawang equation, ang nakuha nating slope ay 4 over 5. Ang nakuha nating y-intercept ay 3. Dahil gagamitin natin ang slope-intercept form sa pag-sketch ng graph, uunahin natin i-plot ang y equals 3 o ang b equals 3. Eto siya. Ngayon, dahil ang alam natin na ang slope ay equal sa rise over run, ibig sabihin, from our y-intercept na 3, tayo ay aakyat ng 4 na steps. Kasi rise. And then lalakad ng 5 steps pa kanan kasi positive 5 yun. Ang resulta, ngayon, kung ating titignan yung mga graph na ating na-sketch, sila po ay nag-intersect sa bahaging ito. Na kung ating i-identify itong point na ito, o itong coordinate na ito na color yellow, yan po ay 5, 7. Ano ngayon ang ibig sabihin yan? Since merong point of intersection yung dalawang linya, lumalabas, the solution to the system is 5, 7. So the system is consistent and independent. Example number 2. Solve the following system of equations by graphing. For this example, let us use the intercept method in graphing the said system.
So from the term itself, intercept method, kakailanganin natin si x-intercept and then si y-intercept. So unahin nating hanapan ng x-intercept and y-intercept yung first equation natin na 2x plus 3y equals 6. So para mahanap natin yung kanyang x-intercept, we will set our y to 0 for this equation. Ang epekto, 2x plus 3, quantity 0 equals 6. Na kapag sinimplify natin, that is 2x equals 6. So itong 2, hindi natin kailangan yan. So para matanggal yan, i-divide natin si 2x kay positive 2. Yun din ang gagawin natin kay 6. I-divide natin siya kay positive 2. I-cancel si positive 2, ang value ng ating x ay 3. Na kapag ginawa natin siyang coordinate, ito po siya, 3, 0. So meron ng x-intercept si 2x plus 3y equals 6. Ngayon, hanapin naman natin ngayon ang kanyang y-intercept. To get the y-intercept, we will now set our x to 0. Ang epekto kay 2x plus 3y equals 6, we have 2 quantity 0 plus 3y equals 6. Na kapag sinimplify natin, 3y equals 6. Pero dahil hindi natin kailangan yung 3 dito, yung y lang talaga ang kailangan natin, i-divide natin si 3y kay 3. Na yun din ang gagawin natin kay 6, i-divide natin siya sa 3. Ika-cancel yung 3, y now is equal to 2. Na kapag ginawa natin siyang coordinate, yan po ay 0, 2. So meron ng x-intercept at y-intercept yung first equation. This time, ang hahanapan naman natin ngayon ng mga intercepts ay ang second equation natin na 2x plus 3y equals 12. So umpisahan natin sa x-intercept. Para mahanap ang x-intercept ng 2x plus 3y equals 12, ise-set natin ang y sa 0. Ang epekto, 2x plus 3 quantity 0 equals 12. In this case, we have 2x equals 12. Again, itong 2 ay kailangan natin ma-remove kasi hindi natin siya need. X lang ang need natin. So, i-divide natin si 2x kay 2. Same thing kay 12. I-divide natin yung kay 2. I-cancel ang 2. Ang x ay equal now sa 6. Pag ito ay ginawa natin coordinate, yan po ay 6, 0. So meron ng x-intercept ang ating 2x plus 3y equals 12. This time, hanapan naman natin siya ngayon ng y-intercept. In that case, iseset natin ang ating x sa 0. Ang epekto, 2 quantity 0 plus 3y equals 12. Na pag sinimplify natin, 3y equals 12. Again, itong 3 ay hindi natin need. So, di-divide natin si 3y kay 3. Yun din ang gagawin natin kay 12. I-divide natin siya sa 3. Ika-cancel yung 3. Ang y natin ngayon ay equal sa 4. Na kapag ginawa natin siyang coordinate, yan ay 0, 4. Ngayon naman, ating i-sketch ang graph ng mga equations natin sa example number 2 sa ating Cartesian coordinate plane. Sa ating first equation, ang mga nakuha nating intercepts ay 3, 0 and 0, 2. Ang ating x-intercept sa ating first equation ay 3, 0. Pag ating pinlot yan sa ating Cartesian plane, ito siya. Ang ating y-intercept kanina sa first equation ay 0, 2. Na kapag pinilat natin sa ating Cartesian plane, yan siya. Ngayon, pagka in-sketch natin ang graph ng ating first equation,
So yan po yung graph ng 2x plus 3y equals 6. Yung first equation natin kanina. Sa second equation natin kanina, ang nakuha nating mga intercepts ay 6, 0 and 0, 4. Ang x-intercept ng ating second equation ay 6, 0. Na kapag plinat natin sa ating Cartesian plane, ayan siya. And ang ating y-intercept na once na plinat natin sa ating Cartesian plane, ayan po siya. Pagka ginrap natin, so yan po yung graph nung 2x plus 3y equals 12. Na kung ating titingnan, wala po silang point of intersection. Walang point of intersection itong dalawang linya natin. So dahil wala silang point of intersection, lumalabas na the system has no solution. Since the two lines are parallel, the system has no solution. So it is an inconsistent system. Let's have example number 3. Solve the following system of equations by graphing. So x minus y equals 5, 2x minus 2y equals 10. For this example, let us use the slope-intercept form y equals mx plus b in graphing the system. So we'll start with x minus y equals 5. Ngayon, ang ating slope-intercept form ay y equals mx plus b. Na kung ating pagmamasdan, yung y ay nasa kaliwa. Yung term na may x ay nasa kanan. Ganon din yung b ng ating constant term. So, itra-transform natin ang x minus y equals 5 sa slope-intercept form. Na kapag ginawa natin yun, unang mangyayari is kailangan nating ilipat yung x doon sa kanan. Ang resulta, negative y equals negative x plus 5. However, need lang natin na mahanap is yung y. Dahil merong negative 1 dyan sa tabi, i-divide natin ang negative y sa negative 1. Si negative x ay atin ding i-divide sa negative 1. At ang positive 5 ay atin ding i-divide sa negative 1. Ika-cancel yung negative 1. Ang resulta, y equals x minus 5. Na kung saan, ang ating slope ay positive 1. So, m is equal to 1. Ang ating y-intercept ay negative 5. So, b is equal to negative 5. Yun din ang gagawin natin sa equation na 2x minus 2y equals 10. So, kapag ito ay ating itra-transform sa y equals mx plus b, ang unang gagawin ay kailangan nating ilipat si 2x doon sa kanan. Ang resulta, negative 2y equals negative 2x plus 10. However, meron siyang negative 2 doon sa katabi niya. So, i-divide natin sa negative 2y kay negative 2. Yun din ang gagawin natin kay negative 2x. I-divide natin siya kay negative 2. Atin ding i-divide ang positive 10 sa negative 2. I-cancel ang negative 2. Ang resulta, y equals x minus 5. Na kung saan, ang ating slope ay positive 1. So, m is equal to 1. Our y-intercept is negative 5. So, b is equal to negative 5. Ngayon, kung ating pagmamasdan, ang m at ang b natin ay equal sa parehong mga equation. Ano kaya ang ibig sabihin kung pareho ang m at pareho ang b sa mga equations natin sa isang system? This time, ating sketch ang graph nung ating example number 3. Yung mga equations sa ating example number 3,
i-sketch natin ngayon sa Cartesian coordinate plane. So kanina, ang nakuha nating slope ay 1. Ang nakuha nating y-intercept ay -5. So dahil pareho lang naman na ang value ng slope at value ng y-intercept, iisa lang ang gagamitin nating value ng m at value ng b sa paggagraph. Ngayon, dahil gagamitin natin ang slope-intercept sa pag-sketch ng graph, uunahin nating i-plot ang -5. So ang -5 na y-intercept ay ito. Ngayon, alam natin na ang slope ay rise over run. So, ibig sabihin, dahil ang nakuha nating slope ay 1, alam natin equal din naman yan sa 1/1, lumalabas na tayo ay aakyat ng 1 step. Ayan. Tapos, tayo ay lalakad ng pakanan ng isang step. Ayan. Ang resulta, ito. So kung ating titignan yung ating graph, since pareho lang naman ang slope at pareho lang ang y-intercept ng dalawang equations kanina, isang linya lang ang nabuo natin. Na kung ating babalikan yung ating summary table ng kinds ng systems of linear equations in two variables, pag ang dalawang equations ay nakabuo lamang ng iisang linya, tinatawag natin siyang coinciding. Pag sinabi natin coinciding, yun po ay consistent and dependent. Sa makatuwid, since the two lines are coinciding, the system has infinite solution and is a consistent and dependent system. Yun po ang ibig sabihin na kapag pareho ang slope at pareho ang y-intercept, iisang linya lang ang mabubuo natin. Pag iisang linya lang sila, ibig sabihin maraming values ng x, maraming values ang y ang pwede nating mahugot sa linya na iyon. Kaya ang number of solution niya ay infinitely many solution. Yun ang number of solution kung consistent and dependent system ang ating pag-uusapan. At dyan nagtatapos ang ating session para sa araw na ito. Naway marami kayong naintindihan at natutuhan. Thank you and God bless.